93.5 Barangay FM. Kaway! Nagbabalik po ang programa ng Masa. Ito pang Talk to Papa. Good news! Sa mga may pakabalo, labinagid sa mga riders. Pasugtan na. Pwede na kamo kaangkas. Nga wala sang barrier. Sila isang IATF. Yeah! Kung isa lang kamo kuno ka panimalay, asawa mo be, pasugdan kamo nga wala sang barrier. Pero kung daw lain, example, upod mo sa lubrahan, dala ka mo barrier kuno. Yun pwede sila kaangkas liwat. Kung may barrier kuno, dakpon. Pero seryoso ang istorya na ang IATF, pwede na kuno sa mga lugar ng GCQ, MGCQ, ang wala barrier. Hindi na ka mapagdakpon. Kaway-kaway naman sa mga nakabakal sa mga barrier nila. Sige na. Dahil matulin. We're looking for a second caller mga kabarangay. Labinagin sa mga gapamati subong sa ilang panimalay. Sa mga may problema sa ilang mga opisina, sa ilang mga salakyan subong, hindi na pagpabuwasin na. Kasi kinanglan mo sang mistorya. Itawag na sa Talk to Papa. Give me 5 minutes of your time, ha? Maybe it's your first time makinig sa amin. Kami po ang Barangay FM 93.5 sa Iloilo. We are the FM station of GMA Kapuso. The sister station of DYSI Super Radio 1323. Ang programa ang ginapamatihan ninyo, it's Talk to Papa mga kabarangay. Alas 9 hasta alas 12 isang udto. May YouTube channel tayo. So please, subscribe to our YouTube channel. Tell your friends, your relatives abroad, OFWs, o kung mga LSI man sa ibang bahin sa Pilipinas, para hindi nila masyado mamiss ang Iloilo, subscribe sila. Papa Prince Space Talk to Papa channel. Para makita nila ang kaportikal nga Ilonggo nga DJ. Full-blooded Ilonggo. So kung full-blooded Ilonggo ka, subscribe na. Salamat po. Hello, mabuhay. Good morning, mga friends. Hi, good morning. What's your name? Angeles, mga Carlota. Hi, kamusta? Tawag mo mabigat mo, mga friends. May problema ka, Ann? Pero dugay na to pag panawag mo, ha? Mga July ata. Sige lang, okay lang. Importante, may problema ka, wala kang mo yung storya. No, kamusta mga taga La Carlota? Okay man. Okay man sila. Wala ka mo daya, ano? Ano ka mo da? GCQ, ESQ, barbecue? MGCQ. MGCQ. Hindi ka na magwa sa balay nyo, ha? Dira ka lang saan. Tapos pang alcohol ka, permi ha? Face mask ka, face shield ka, ha? Social distancing gid, okay? May problema? May pati. Party sa? Sa, kumbaga, continue na niligat ng story ko. May ara ka stories ang nagligat. Pero continue ta na. Ikaw be, continue ta ang A-E-E-O-O. Ikaw be, A. Ay, kanami sa hiya. Kanami sa mga taga La Carlota mag-A. E. I. O. Kanami sa may ako labas ang alaba bigyan ay kanami to may ginaum pagwaon ko ang akon nga tortang talong. Okay lang ang tortang talong ni Papa Prince nga may ketchup sa punta, may itlog sa tunga, ipaum-um ko sa imo, ipaum-um ko, isang sangko, masinggit ka, ari ang tortang talong. Ari! May ganamit siya Kabe Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papi, pwede ka ba? Sige, Ann. Talk to Papa. Ano to gani? No, is it okay kung pati yun nun, yung communication sa tatay ng bata ko? Okay. Padayon nun. Nga, sobragid sa katuig nga wala yahamin supportahan. Pero okay ka na? Are you okay right now?
Papa Prince, okay. Okay, good ko. Oo, like why do you need to continue the communication? For sure, there's some hope. May ara kay reasons. You have reasons. Kasi if you have to ask me, is it okay, Papa Prince? Now, let me know your reasons first. Let me know your reason. What's your main reason nga ang padayunon mo pa? Yung I want an honest answer. Kung may feelings ka pa sa iya, or be honest with Papa Prince. So what do you think is the major reason? To be honest, wala, naging ko pinabatsagan siya, Papa Prince. Okay. Siguro, sa looy, Naluoy ka? Ano na sa gapang limos nga maluoy ka? siyempre mo, Prince, so, natandogon pa lang pala siyagon to. Kaya doon naghimo, sa way, para mag-reach out sa akon. Sa bata, Nanay kaklarohon tanay. Ano ang natandog? Natandog ang balatsyagon mo? O kon natandog ang imong tsagon? Wala, Prince. Liwaton ta! Ang balatsyagon mo bala ang natindog? O kon ang imong latsyagon? Siyempre pala siyagon, Papa Prince. Sugay na to. Pero ako lang, naklaro ko lang, huwag defensive. Kaya iba niya, balaan mo kung makita nila, ex na pukwa na yun mo. Oy, dalam ng Ilonggo na pukwa. Kabalo mo sa ginatawag ng pukwa. Kabalo sa ginatawag ng pukwa, wala. Wala. Dumag, ano ko nakabat ko. Ato na Ilonggo term na pukwa. Medyo madalam na sa, kakita ka sa buli isang manok. Oo. Huyupib lang buli isang manok. Hindi, seryoso. Okay na. Na, seryoso. Kung uyupan mo na ang buli, di ba kung ginauyupan nyo na ang buli isang manok, kag makalaman niya buli, pukwa. Ako niya na. Pagin ang bulit pa to, Prince. Ha? Bulit ka pa. Aga pukwa, man buli pa to? Tapos ang uniya na magpukwa mo ni uniyo. Hindi. Gatamsak na. Nimla gatamsak. Girls, relate ka mo no. Labi na gid kung ano gawin nila eh. Abi ko gani utot na mo kisa gani nagligat. Abi ko utot si kundi naghalin man. Hindi kali utot na pukwa gali na. You know why? Galango-lango lang si Papa Prince sa imo because I want to make you laugh. See, you can be happy. One thing we prove with this conversation, ang isa sa paging napamatud-an ta subong ang istoryana ita is that you can be happy, you can laugh without that guy. Abi nyo ginahimo ko lang na, abi nyo galango-lango lang ko. No. Bisan sa pagpatawa ni Papa Prince, because amo nang goal ko sa matag-adlaw nga tanan eh. Bisan sa pagpatawa lang, malipay ta ka mo. Abi nyo galango-lango lang, rascal ng klase ka DJ, di langas-langas, but unconsciously ma-realize mo, I can laugh, I can smile without that guy, my ex, who hurt me, who broke my heart. All I have to do is to listen to Papa Prince. Di ba, Patricia? Nasudlan ka ang hindi. Ikaw, balaan mo na. Balaan mo na. Gahunin na eh. Kamu na eh. Patricia, Pangilinan. Now you realize you can be happy, you can laugh even without that guy. No. Kay man nga, kung mabalik ka man lang sa iya, because you want to be happy, I'm sorry. That guy, I'm telling you right now, ang lalaki nga na hindi na makahatag sang happiness sa imo. The guy who gave you happiness and hurt you, ang ilonggohon ko na lang, okay? Ang lalaki nga naghatag sa imo sang kalipayan, tapos ginbrikan niya ka, naghatag sa imo sang kasakit,
kag mahatag liwat sang kalipayan, mahimo yaman kaliwat matagaan sang kasakit. The guy who gave you happiness and sadness can give you happiness but can afford to hurt you once again. Now tell me, ano rason nga makigbalik ka pa sa iya o makommunicate ka pa sa iya? Wala na yung plano magbalik siya. Oh, di wala na eh. Kung wala ka plano magbalik sa iya, wala ka man din na nabayan na. You know what? Kung ang point ng lalaki is he wants to fulfill his responsibility, obligasyon sa bata, he can fulfill it without any communication. Guys, ang account number, kung gusto mo, pasodleda kada bulan ng account number nga na, traspan para sa bata ta. Tapos ang usapan. Kasi sa mga friends, lagi siya isarang ay bulig. Oh, di manggali, wala gali sang isarang nga ibulig, tapos daw sa gagagaga ka pasagad ka text back. Para ano? Abe? Para ano? Wala mga friends, siyempre, sa sila ka tuig, naging balikwan siya yung bata. Pero in just one moment, or they can nagbabat siya para magkamusta. So, big deal na yun? Ako to. Big deal na yun para sa'yo? Yung siyempre mga friends, bilang isang kababae, naging bayaan, grateful kami or thankful na wala naman in-expect ang naman na situation, pero natabo na lang. Okay, so, kasi no ka mangin thankful sa lalaki o kung sa ginikanan mo nga wala nagpabaya sa imo? Siyempre, sige ni kanan ko mga friends. So you don't have to say, Papa Prince, after 1 year nga ginbayaan niya ako, gintalikdan niya ako, ay ako ginsuportahan, nag-text ba sa akon, thankful ako. Ganon, it's that how you describe the word thankful? Kay gulpi lang, nagpabatsyag siya sa imo, thankful ka na? Ate, don't deny yourself. Huwag nating i-deny. Abe, be honest with me. Be honest with Papa Prince. Ga-expect ka pa nga makompleto ka mo, no? Ga-expect ka pa nga mabalikanay ka mo, no? Ang tuod! Susunod ko, friends. Higad. Pero sa No. Not because you're just talking to me, you have to change your decision. Do not be denial. Hindi mo silang wikistoryahan ita, kinadlo ka kay Papa Prince, whatever. You have to change your answer. Yes or no lang. Wala sang comparison, nagligad or subong, wala sang comparison. Do not try to elude me. Bala mong ilod? sorry ko, friends. Suganan. Oo. Temang gali! Amo na gani! Hindi pa magkuta kakagina! Sige, pwede. Nakikigan mo ka ba, friends? Wala, takaginakigan because you're trying to elude me. You know what elude is? Bala mo kung ano ang elude? Hindi. Ilud ba? Ilud 10, ilud 15. Ilud ba? Mapailud ko. Mapailud ko. No, wala ko ka pang aking simo. Ang ako niya, it's because you're trying to elude my question. Inabla nga ginapaliko-liko mo ko, ginalikawan mo ang pamangkot ko, kaginagani, nagbinutig ka pa eh. Mangkoton ta ka. Siling mo, Papa Prince, to be honest, wala ginabatsagan. Tapos mamba ka sa akon, subong, gali Papa Prince. Tay, salo hindi na makakig. Wala ko ka pang aking simo. Galing ginaliko-liko mo ko. Ay, nakpa! Mas stress ka na yung akon nga balik ko sa itlog karon ikaw gibay sala. Nadalog na lang dila ko. May hindi sila kabalo na may balik ko sa itlog. Excuse me po. Hindi na COVID mo na lang niyo bronta. If you think he deserves a second chance, why not? At least all I want you is to be honest with me, ha?
All I want you to do is to be honest later. I mean, if he thinks he still deserves a second chance, why not? Diba? But be careful because hindi ko gani amo na kabud like is we cannot, or it's so hard for us to really measure the sincerity of the guy. Inang mga lalaki kabudlay na takson ang sinseridad nila sa ang mga ex ba lang? Ang mga ex na ba lang? Kabudlay takson ang sinseridad sang ex na gusto makigbalik. Basi sincere sa tuod nga tontohon ka o ko sincere siya nga that's mo. Basi gusto yung makigbalik siya mo, okay, sincero siya. Gali kay sincero lang sa nga tontohon ko liwat. Basi ang ginabalikan niya, hindi ikaw. Mambasa ba, nagpali-pali na to, isa na to katuig. Baka namin na to liwat ang inagyan sang ang gapukwa-pukwa to. Diba? Or may aragid niya nga mga lalaki lang gid irresponsable lang gid. Inablang irresponsable lang gid nga gapalagyo sila sa responsibilidad nila. Tapos sa ulihi kung bala nila nga okay na gani, hala tistingan nila balik sa imo kay mapasagod liwat sila sa imo. Duha na sa lagudon mo ang imo nga bata kag ang lalaki nga na. Di ka man naghambal gani daw hindi man sa gani capable na nga mag suportas bata. So dira ka careful ka gid, di bala? Basi gusto niya magbalik sa imo para mapasagod liwat eh. Ha, imagine na duha na ginapatiti mo sa ulihi. Siling ko dahil antes ka mautod, siling ko dapat halong kagid, careful kagid. Kay may ara ng mga taong irresponsable lang gid ya. May mga lalaking irresponsable gid lang ya. Ninabala nga ambal ko sa imo bala nga okay nagbusong ka nalagyo sa palagyuhan niya ang responsibilidad tapos anay nga okay ka na gusto niya makigbalik sa imo para dugang sa salaguron mo. Duha na sa laguron mo. Kay ti ka man nagambal kag nga wala sa kapasidad nga magsuporta sa bata mo. Imagine mabalik ka na ka mo. Tapos ano matabo? Ibla pasagod siya sa imo. Imbis isa lang ginapatiti mo, duha na ginapatiti mo. Ay sus kakapoy na. Sometimes women, especially mga single mothers out there, you have to be broad-minded man. You have to be futuristic. Magamba si Papa Prince nga futuristic, dapat paminsaron nyo man. Kung makigbalik ako sa lalaki nga ni, ano ay hanamangin matabo sa kabuhi ko. Hindi lang yung puro puso yung iniisip nyo, dapat yung future mo. Okay lang tani kung gusto niya makigbalik sa imo, nagdaog sa 1 milyon, kundi okay na ya. Okay balikan na ita manggarano nako, may balay nako, may auto nako. Sarang ta naka mubuhion, pero inang mabalik sa imo tapos mapasagod, sus madugang lang sa salaguron mo. Madugang lang sa imo nga sa ginapatiti sa mga gabi-gabi. So you have to think, women as well, sa mga kababaihan, you really need to think of yourself. What will be your life if you give your ex the second chance to come back sa imo kabuhi? Okay? Tindihan mo? Kung naintindihan mo, bilong guhatanan. Layas! Mama chup-chup!